Live tayo ngayon sa ating YouTube channel. Nag-gimbit tayo. Para dito live naman tayo. Unang araw naman natin ng pag-live. Kasi Sabado ngayon araw naman sa akin natin. Siyempre, yan. Live muna. Ang tropang Oragon. Yan si Archie. Ang feel so light. So light. Ay, natanggal lang ating stud, mga kapatid. Why? Okay, pintura ang Oragon para pintura na tayo. Okay. I don't know. Ayan, bago lang naman. Epoxy catalyst. Gamit tayo na. Lahat thinner. Yan. Ito natin. Spray. Ano na natin kaya ito na. Ito. Noche. Yeah. Ano? Dito ako sa bayo. Ako may trabaho kaya pwede at sala lang ako. Okay. Ito lang sa akin ha. Kasi ako may gawa ko. Inulit pa nga istorya mo. Ha? Yeah, Hari. Kaya sebagai dia. So yan. Buhay yun pa. Iyo pa magpatapos ka yung pwedeng ito. Mahal ka ba? Mahal ka? Mahal ka? Si John balik pa. Si John balik. Part sa lina. Nagtanggap pa rin yung hearing. Nag-hearing pa dito yung mag-training hearing hindi. Talagang alak yan. Pero ang gawin rin. Ito yung di ba delikado no hindi tayo hindi ko rin yun. Papaborbang pa tayo. Hindi araw pa. Diba yan? Hinahanap. Muna natin, boy. Naman ba mo yan? Kung baga, sabihin pa tayo. Hindi pa para tayo. May lang, may meeting 5-10. Dahil tayo makinig. May kapatid pa rin.
Tinatawag binatagan. Binatagan? Pero pwede yung ginagawa. Pinaluya. May pintura pa rin mga boy. Okay lang. Okay. Madara? Oh, iba. Ginong gate ay na relay Eh, bukan. para pas naman. Ang naman. Anong tinanabaho mo ito po niyo? Kay Sa Albay. kasal man ka ng tugang. Ganun. Opo na, kung Yan, sa mga viewers. Sa Bataan? Pataan. Yan. So, our viewers natin. Hi, hello. Kumusta sa ating YouTube channel? Well, ngayon na lang tayo nakapag-live dito sa ating Facebook at sa ating YouTube. Then lagi tayong page sa ating Facebook. Kumusta kayo? Magbilis. Maglinis. Mahal na ka, mahal ako? Sorry ka, mahal eh. Kaya pa? Paano na lang makapasta? Tapos bibigyan mo ka. Ano yung isa mo? Ulit siguro. Yung libo kay Kongko. Hindi ko rin alam kung ano ito ay. Kaya mga bro, pupunta ko na. Naman nga eh. Wala pa rin kapuan ko. Sa ano kami, outside na tao eh. Magkapuan. Itong madulo pa, nag-iura pa. Wala na yung sa mga batang ko. Nag-iura na. Pati pulis na ginagalang. Ang bintana ng puso ko. Hoy! Okay, Ram. Eh, orang kon. Hello. Hello. Hoy, 3 viewers. Hello. Shout out sa inyo. Kumusta sa ating YouTube channel?
Makati itong ano, locker. So, pintor tayo para tawagin. Yan. Tayo. Ano kita ko bilang eh? Mabubong na kita. Ay, ano, flashing. Bakit tayo? Flashing. Hmm. Sorry. Sorry mga Oragon. Magalaw ang ating kamay. Yeah. Ngayon lang tayo nag-live na naman dito sa ating YouTube channel. So, malikot pa ang kamay natin. Sorry. Yeah. Andito tayo ngayon sa pinakataas-taasan. Pong para sa kagaganda ng bahay ng family Palwa. Ayan si RG. Ay, si RG pala. Shoutout sa MRG. Magbago ka na. Magbago ka. Ayan. Abangan nyo yung project natin dito sa Bisacol. Barangay Bisacol, Luluwa sa Balatang Kamsor. Oh, parehas yan. Straight. Basta barangay yan. Hindi pala no. Dali lang mga orang mag-likot kamay ko. Street. Pero barangay yan to. Sakop ng barangay Luluwasan. So, dating taihan. Ano na. Straight na. Dating Malibog Street. Yan. Ups. Sandali mga orang. Ha? Ay, day mo dyan. Hugok mo lang. Akos ka di ah. Hindi ko lang yung good boy. Konta na sa kasi. Flashing. Nasa kayo, nagstakat kasi mga dinara. Sorry. Kahit sa nakalagay. Ha? Nakalagay. Ultur lang. Ano naman, no, nilagdo mo. Oo, nilagdo mo ni pare. Hello. Kumusta kayo dito sa ating YouTube channel, sa ating bahay? So, may ano tayo? May 4,800 plus na subscriber sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa nag-suporta. Kahit konti ang nanonood sa atin, okay lang. Positive lang tayo. Ayos lang yun. Importante dito ako masaya eh. Dito tayo masaya, kaya dito tayo. Okay na yan. Sandali, che. Medyo magalaw lang ako. Che, sandali, tabi, che. Che. Mayroon. Intention, che. Init ng yakap dito. Lasing. Yung flashing natin. Panawi type flashing. Dalawang kakita nyo? Teka. Kailan? Tapos, barena.
Ha? Ha? Sige. Dito. Ay, ikaw talaga. Ang likot-likot ko. Pasensya na kayo dahil na-miss ko kayo kaya malikot ako. Hmm. Na-miss ko kasi kayo kaya medyo malikot tayo ngayon. Ayusin natin, ayusin natin. Yeah. Dahil ilang ilang buwan rin tayong nawala dito sa ating YouTube channel dahil sa nawala yung ating cellphone nung nakarang next year. So ngayon, yan kahit paano unti-unti tayong nag-upload sa ating YouTube channel. Yan. Ay, ay, sarap. Ah, Ay, sir, yung ano ni? Barina, intention. Para makita ninyo ang ginagawa namin dito sa araw-araw na pamumuhay namin. Siyempre, yan kami. Hindi lang, yan, okay? Oh, hindi, makakating kita dyan. Sabi, saan pa? Sabi sa lapit. Ang lapit. Lapit. Lapit na lang. Ay, dito pa muna dyan siya. Sige. Tukol. Yan. Okay ba? Ha? Kaya. Tayo sa itaas na ang ating mangga. Ay, sis. Mangga. Okay. Ha? Ay, ano? Estimate mo na. Ang siyerte. Ang malapiton. Kasang banggi. abot ko na lang mag-inom. Hirap ako. Oh. Ang malapiton mag-inom. Oh. Oh. Ano? Siguradong totoo daw, murag daw, Nag-Manila na. Nag-Manila, ano? Yan. Flashing para sa ito kasi yan. Ganito yan mga Karagon, no? Ganito yan. Pakita ko sa inyo. Dahil live naman tayo. Yan. Yan yung ginagawa ni Archie Boy. Ganito yung flashing para sumakto dito sa may kanto na to. Ganun lang kadali yun. Ito yung maya-maya lang. Ordinary flashing lang. Hindi na tayo nag-order ng kasi tago naman to. So, ordinary na lang tayo. Wala nang pakibot-kimpot pa. Boom! Karak, karak. Yan. Sana tumama. So, ayusin mo to. Mapasok po kita lagi sa niya. Karay. Iyo po lang, boy. Dapat sa pagkakas. Bawas. Ay, yung Utang lupit. ang lupit talaga ng batang ere. Napakalupit mo. Kaso may ano hindi. Hindi bawasan na pa konti, che. Ayan, ayan mga kuragan. Ginahin do. Bawasan na pa dyan. Good. Slide. Good. Wala nang response yan. Continue. Ano yan raw? Basura. Nang basura na naman si araw at gabi. Eskwala. Malapit na eskwala kayo niya. Oh. Iba talaga mga uragon. Pag sinabing uragon. Malupit. Ayun, putik. Ang lupit nun. Kuya? Paksa? Para saan? Ay, okay na yun, kuya. Wala na kaming ganun dun. Barin ako naman yun. Revit. Di ko naman ginalaw yung ano dati. Yan lang. Ano.
Ganyan lang, repeat lang natin. Ha? Wala lang, hindi ko naman ginalaw yun. Mali. Oh, hindi ko naman tinanggal. Okay. Para yung una pala na ilingan kayo ano ko ay followers na up. Ayan. Malupit talaga magsaksamangan. Bunting ano pa ito, di. Yan. Pwede tayo bilhin. Bunting. Kasi, Natakot ka. kala ko, tama na. Ay ba talaga? Sige, kaya ko din. Perfect. Ang natamduman boy. Ciao ang viewers. Isang supporters natin dyan. Hihilig sa mga gandang babae. Ano na pala niya. Wala. Alat mo alat. Sige. Oh, full. Yun, pwede na. Yan, paabutan mo na ganun. Tulak mo dito. Okay. Oo ba? Ayun na. Hangir pa man doon. Hangin ba hangin ba? Hindi nga ni itama man din. Oh. Oh, ha? Wala. Pares pala. Sige. Iyon. Narinahin. Kaya ba rin ito? Nakalikod sa si ano eh. Si Tanay. Okay na kaya? Uy, abo bagaboy. Run out. Value mo. Malim. Yan. Simple. Simple yung ano. Parang nung yan naman yun. Si Sardo. Sardo. Okay. Balbal. Nakaya ako naman oh. Huwag mo tayo baga. Salit na lang yun doon. Iyo. Ito dami ito kaya siya. Pulong kayo baga. Sipan tayo naman ng maray. Sobrang naman sipan tayo. Paano ano? Maray ito siya game.
Ano yung bago ba tayo? Uy, nag-render mo. Tingnan naman. Bayad na mo, kamo. Kaya na muna pala. Ay ba yun? 1 million na views. Siling ha. Pa 1 millionin ko yun eh, boy. Ano po? Manood lang po kayo sa amin. Parang matuto kami sa inyo. Sabi mo 1 million. Wala pa. Maya-maya pa. Sarok mo ba? May sarok mo. Ayun, 1 million. May sarap kitang yan ang viewers na naman ng 1 million. Hi sa 1 million viewers. Hello sa 1 million viewers natin dyan. Bulugan ka. Ito kami ngayon. Wala, hindi. Ganun talaga, viral na viral tayo eh. Viral na viral daw, no? 1 million views. Hello. Oh, ang dami nag-comment, oh. Oh, 1 million views. Galing ah. Sipag lang. Ayan. Basta yun. Ayan. Ay, nasa na itong ano. Itong ating drill bit. Dahil sa papurol na. Ay, nasa. Ah? Malamig. Pare, malamig. Kailangan naman ng malamig dito. Baka ikaw mag-1 million views dito. Ha? Nasa loob. Nasa loob na rin. Yan, super talim. Super lakas. Ito. Pero boy. Yan. Uy, 1.5. Tumakit pa talaga. 1.5 million views. Hello sa 1.5 million views. Patuloy niyo pong suportahan ang page namin. Patuloy lang kayo manood ng aming video. Pag-vlog kita mo. Kagabi. Bagino lang ako dyan. Sarap rin. Ano? Tama ko na may sponsor, tubig. Yan. Sponsor, tubig. Sponsor. O ano, gigiling ka. Sponsor, tubig. Yan. Pare, I love you. Salamat. Oh, di ba?
Kat, kat, kat. Million viewers. Hello, 2 million viewers. Ha? 2 million. May 2 million viewers tayo dyan. Hello, hello lahat. 2 million na. 2 million na. Oh, million. Salamat at suporta. Million na lang rin ah. Viewers ah. O may yan, 3 million. Oh. Sobrang excited niya sa 3 million views na ito. Ano kaya? Sa puro boy. Hindi. Kaya inalayo. Wala yung 2 million. Wala sa 2 million. No? Wala sa 2 million. Oh, sana pala, no? Ha? 10,000. Zero na eh. Okay, pa. Pwede lang siya i-review. Laga mo ng papel. Uy, 4 million views. Dami ah, 4 million ah. Kareta lang po magbarina. Ay magdarin maribit. 4 million views. Tumatagat. Ano? Tirano ako rakon. Nawala yung 4 million ako. Bakit ayaw nga. Kailangan pa rin kayo. Huh? Igual. Pwede nga. Kung nagkaalaan.
Sana boy. Tangan masaraduhan mo. Isip ko na siguro. Pwede pisar pa. Ha? Yes, sige sa pa. Sira na yung ano namin. Rebiter. Ayaw nang kumato. At nabis ng Bombay. Wala na. Sira na. Okay lang yan. Boy. Oo. O sa ano na? Ha? Tinalang ko. Sinala sa ano? Sinala sa mga ano? Para sa malangan. Ayaw na mga kurang kumapit. Gusto nang bumitaw. Ayaw na boy? Ha? Ayaw na? Ano? Wala kang dede. Wala kang dede. Wala niya akong dede. Ayaw na talaga. Talaga mga aso. Ano yun? Papakaya. Oh. Oh. Makinig ka mo. Ayaw kumagat. Kabot sa silisang. Ayan.
Ayun kaya ano, ayun kaya sa pang matapos. Ang bigyan ko ng flash. Yun mo. Kaya nag-ano. Para dito. Tapos, lupit talaga parang lang. Amazing! Amazing. Abo. Abo na amazing. Palpak mo rin. Pero na kaya nagre-reload. Ha? So, ang puna pa naman yun. Yun, ha? Sige, ito matanggal. Ayun. Yun. Ilang. Yes lang naman. Lasod na. Yung kaya ano, pati alas mo, may Screen ko. Isa lang. Na kaya palang video no? tapos na ano. Sa nag-aargang ka na. Umap ka pa rin. Tama na. So, wala na yung rebit natin. Talagang punggal. Mahirap na patingali. Sige, dala ko na. Ha? Diba? Ano? Ito. Ano, ito dyan. Marami diba? Wala kayo, ano. So, rebit. May rebit ka naman. Kaya makarago lang, ganyan lang ating video. Pwede yung rebit sa bahay, kasi sira yung aming rebiter.
Yan, maraming salamat sa suporta Ay. sa atin. Ha? Saka pa nabigay. Oo. Okay. Final. Extreme your stream stop. Yeah.